adto di dapita mo adto strip. Ang sa na na. Sa wow na ko asa building. Sana na. Lapas na. Lapas na. Simple ba ko yung ganito lang? Ay, ano na. Paggulis. Simple ba ko yung ganito lang? Lumingkis. Bawal so, na bawal na. Ang tanat ta. Ayun ni naman naman. Tanat ta ni. Hindi pa magkatuon. Oh. Tayo naglapas na sa tada. Lapas Ano na. na ko na. Turaw na. Turaw na. Ini aku mau kono ka pa. Naging lapas na. Kare pang tanah rin. Ini na noon, kay ba mo kan bilo taga ano. Kaya na kuan mo. Dig-in naman. Mo parking na tayo. Ay na ano sa Nag-ados sa trabaho. Wala? Diyos sa Panginoon ng kayo ng syudad. Wala ka ni lagi suang. Right. Ka. Ay pick up. Manala? Tanang mga Kalamay. Buwan. Hindi. Kuya Awan, ipanglaut na na kuya cake video to tanang mga naa dito sa Tilara na aman halos ani. Kinala? Wala ka. Dose. Yan na. Police station na pa. Police station na. Ito sa kinan eh. Apoy motor trade. Ay, sus, ginagubalisan. Di na rin kinahanglan, ganyan taga panglaw mo ito pag syudad. Uy, eh, Rosy! Alaw na lang. Ang naman eh, idaghan namin kayo customer panglaw sa una. Wapat tingali, no? Ano mo tanan dali? Ay, paing, oh. Hindi, ATM card, ATM Talipi machine. na dali. Makdo na ha. Ang naman yun. Do na ha. Kini dahil pa, di man na picture nga. Kung okay na na, boss, di picture ang dagway. Kira. Ay, be, kawati na kung isa kang kamuti. Dahil, be, kung tumog mo dahil. Sa ilaw? Ano hilaw? Ay, dahil man to sa Tupperware. Okay. Wala na kay. Sabi na to anak ay aeroplano mo ato. Oo, napapunti ba? Ha? Oo, napapunti. Wala yung Ano na plan. kabilding na. Ay, suwa mo. Wala yung abi nung na. Kawawa na. Nakadini ka na naman nga. Oo na. Kita. Balik na tato niya. Tato mo yan. Uli na tani. Habog lagi siya. Di ba bawal man ang habog? Oo, bawal. Oo, di ba? Dito pwede musod nila. So, Napakabilding na ko. kita man. Ah, Gara. Sus, grabe. Billion-billion. Project ka, airport. Kanilang mga building. Ano? Hindi ako naging ano. This baby? Oh.
Boxing? Salidaan doon sa paksing harap sa office ko. Nagpadagat si Don Harold. Chino. Kung saan mo ni anak? Isdat. Airport entrance. Very good. Airport entrance ka. Very good. Di ba ako sa Ellen? Kung saan ah? Sakay ka ng plane. Ano dili man? Tower nila oh. Oo na ilhanan o sina aeroplano. Siga ng tower. Aeroplano, papang siga. Ako na kontak. Aeroplano na coming. It's coming. Na coming aeroplano. Chino. Uh-oh. No. No signal. May aeroplano na. Kami ito ng aeroplano na. Sakto lang itong gagyan, no? Dapat rin ang akin. Nak, may aeroplano. Lamin ito ng aeroplano na. Kaya tanaw ka. Ang international.